Well, sa uh, binasa natin kanina, doon tayo magpapatuloy ngayon kung nandito kayo kanina sa oras ng Sunday School. Nagsimula tayo sa verses 1 through uh, 5, yung utos ni Jesus na wag kayong maghusga dahil kung uh, hatulan nyo ang inyong kapwa, gano din kayo hatulan ng Diyos uh, kung paano kayo maghatol sa kapwa. At uh, nakita natin, may direction ako, bandang huli, kung paano yon gawin. Kasi obviously, ayon sa mga nakasulatan, meron ding tamang paraan ng paghahatol. Kasi sabi ni Jesus, judge righteous judgment. Dapat maghatol na may katarungan. At uh, kung ganoon, eh di paano? San manggagaling yan? Kailangan natin ng karunungan na galing sa Diyos. At uh, para sa susunod na talata, talatang 6, yun ang ating pagbulay-bulay ngayon at pag-aralan, kailangan pa rin natin ang karunungan ng Diyos. Kaya sa simula ay manalangin tayo upang hilingin ang Kanyang tulong sa ating pag-aaral sa Kanyang salita. Tayo po ay manalangin. Aming dakilang Diyos, muli kaming bumabalik sa inyong luklukan ng biyaya. Gaya ng aming inawin. Luklukan ng biyaya ito at hinihiling namin ang biyaya ng inyong karunungan sa aming pagbukas ng Biblia, pagbuklat nito, naway maging maliwanag sa amin ang inyong gustong sabihin sa aming puso, sa aming buhay. At naway, ayon nyo kami sa mga uh, salita ninyo at kung may baluktot, kung may mali sa amin, ituwid nyo ito. At uh, ang mga taong wala pa kay Jesus, naway makita nilang kanilang sarili dito ang pangangailangan ng inyong biyaya, ang pangangailangan kay Kristo Jesus, na Siya ang tanging manunubos, tanging tagapagligtas uh, o aming Diyos. Gamitin niyo ang inyong salita sa buhay ng bawat isa sa amin. Bigyan niyo ako bilang uh, tagapagsalita ng karunungan, pagkukumbabang loob din. Hindi namin tinataas ang tao. Tinataas namin si Jesus Kristo, tao, Diyos na nagkatowang tao upang iligtas ang mga makasalanan tulad namin. Ito ang aming hiling sa ngal ni Jesus. Amen. So dito sa uh, talatang 6 na binasa ni, kanina sa inyong harapan, um, ulitin ko ang talatang 6, Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang mga banal na bagay at huwag kayong magtapo ng inyong mga perla sa harap ng mga baboy Baka yuraka nila ang mga, ba ang mga ito ng kanilang mga paa at pagwalingan kayo at lapain. Eh, ito ang ating ngayon ngayon. Kailangan ng karunungan din dito para malaman sino bang tinutukoy ni Jesus dito na mga aso at mga baboy. Sa English, dogs and hogs. Sino yung dogs? Sino yung hogs? Sinong hindi dapat bigyan ng mga bagay na banal, mga perlas? So, ganito ang ating pagkuunawa sa text na ito. Uh, idadaan natin ito sa pamagitan ng mga tanong. And for hermeneutics, yun ang tinuro ko last week, ang tawag ko rito, this is interrogating the text. Ibig sabihin, magtanong tayo sa teksto at yung text mismo, yung Bible mismo, ang magsasagot sa atin kung anong tamang pagkaunawa dito sa sinabi ni Jesus. So, unang tanong natin, sino ba yung uh, mga aso at baboy na sinasabi ni Jesus? Sino ba ang aso at baboy? Pangalawa, ano bang ibig sabihin ng perlas o mga bagay na banal? Anong tinutukoy ni Jesus doon? Pangatlong tanong, paano malaman ang uh, kaibahan ng baboy at aso sa mga ibang tao? Paano malaman kung kanino dapat ibigay yung mga bagay na banal at mga perlas at sino hindi? Paano malaman ng kaiban? Pang-apat, ano ba ang masamang mangyayari kung gawin ko yun? Kung ibigay ko ang mga bagay na banal sa aso at mga perlas sa baboy? Ano bang delikado dyan? At panghuli, anong leksyon sa atin? Okay, yan ang mga tanong natin na ating sasagutin mula sa Biblia, mula sa ating binasa rito. So, unang-una sa lahat, sino-sino yung mga baboy at mga aso na sinasabi ni Jesus? Well, isipin natin, again, sagutin natin ang tanong, tanong mula sa Biblia. Mga aso, magsimula tayo sa aso. Now, ayaw ko sa inyo, ako'y lumaki sa pamilyang lagong, laging may aso kami sa bahay. Maski sa loob ng bahay. Eh, kasama namin. Mula nung malit pa ako, may aso kami, doggy, ano? So, yon ang pet naming doggy. Now, ang salitang ginamit ni Jesus dito, hindi ito yung tuta na cute, uh, hindi ito yung aso na kasama sa bahay, ito yung askal na iwasan mo, kasi baka may rabies. At tingnan natin ang sinabi ng Biblia tungkol sa aso, Proverbs chapter 26, mga kawikaan, 26. At talatang 11. Tulad ng aso na sa kanyang suka ay bumabalik, gayon ang hangal na sa kanya kahangalan ay umuulit. So, aso, nakakadiri, ano? Nakadiri. Bumabalik sa kanyang sinuka. Ay, nakita niyo ito siguro sa aso na uso na ng ugali nila, yung sinuka nila, gutom pa, edi kakainin nila ang sinuka. Well, uh, hindi yan cute. O di kaya sa Psalms 22, verse 16, hindi lang mga bagay na marumi at uh, nakadiri, Psalms, sa awit, bilang... Um, Kapitulo 22, ito ay parang uh, ang naranasan ni Jesus noong siya ipinako sa Cruz. Ito yung masamang paggawa sa Kanya ng mga malulupit na tao uh, sa awit bilang 22. At talatang GC 6, Uun ang mga aso ay nagkapaligid sa akin. Pinaligiran nila ako sa isang nang isang pangkat ng mga gumagawa ng masama. Binutasan nila ang aking mga kamay at mga paa. So yung mga taong malupit na uh, nagpako kay Jesus sa krus. hinahantulad hinantulad nila sila sa mga aso, mga asong malupit, mga asong uh, masama. So, ganun ang tingin ng Biblia sa mga aso. Sila'y uh, hindi lang malupit, hindi lang nakakadiri or madumi. Sila'y sakim. Tingnan natin ang Isaiah chapter 56. Kasi sa akin, mahilig ako sa aso. Pasensya na kayong mga cat lover dyan. But uh, kailangan alisin sa isip natin yung mga tutang cute sa so, sinabi rito. Isaiah 56 and verse 11. Talatang 11. Ang mga aso ay matatakaw. Sila kailanman ay walang kabusugan. At sila'y mga pastol na walang pangunawa. Silang lahat ay lumihi sa kanilang sariling daan. Bawat isa ay sa kanyang pakinabang hanggang sa kahuli-hulihan. So, mga sakim, mga walang, hindi nasa-satisfy sa kanilang kinakain. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang atake nila sa iyo. Kaya, ano picture ang binibigay sa atin ni Jesus nung sinabi niya, huwag niyong ibigay ang mga bagay na banal sa mga aso. Eh, sila'y eh, dapat tingnan ng mababa. Tulad sa sinabi ni uh, ng uh, Philistine ni Goliath kay David. Ako iba. Ako ba'y tulad si isang aso na ikaw ay lumabas dito na may uh, pamato uh, may kahoy lang na may papaluin mo ako. Parang aso lang tingin mo sa akin. Mababang tingin mo sa akin. So, kung ginamit ni Jesus itong word na aso dito. isama natin lahat ng mga picture na 'yan. Marumi, sakim, malupit, dapat iwasan. Dapat mababang tingin natin sa kanila. Sa tamang paraan, ay talagang grabe. Ganon din ang baboy. Nabasa natin, nagkatoon na binasa natin kanina sa Levitico 11, yung mga baboy ay di malinis na hayop, hindi pwedeng kainin. Uh, bagamat ihati eh yung paa, hindi, I can't say that word, um, mumu ah, can't say the word they don't chew their cud okay uh, brother Lawrence kaya yon. Yun. so yung mga mga baboy maruming hayop kung ang uh, mga hudyo, nung panahon yon ay uh, nagaalaga ng baboy tulad sa don sa gathering demoniac, di ba may mga baboy na inaalagaan Hinayaan ni Jesus na pumasok doon ang mga demonyo at sila ay nagsitap at nagsi ano talon doon sa bangin or doon sa sa dagat. Why? Kasi hindi dapat kainin niya nung panahon ng mga yun. Marumi ang baboy. Sa 2 Timothy chapter excuse me, 2 Peter chapter 2 pinagsama itong mga baboy at mga aso. Kinuot dito, hindi lang yung proverb na binasa sa Proverbs chapter, whatever, eh, nandito, pinagsama ang aso at ang baboy. Sinabi, nangyari sa kanila ayon sa kawikaan, ang aso bumabalik sa kanyang sinuka at ang baboy, pagkatapos uh, maligo, bumabalik sa putik. Now, Again, what's the picture? Ito ayaw magbago. Ang aso bumabalik sa kanyang sinuka, baboy bumabalik sa putik, Liga, mo yan. Ilang beses, nandun pa sa niya ang pagmamahal sa putik. Babalikan niya at babalikan niya. Walang pagbabago at uh, ito ay tulad sa mga tao na sinabi ni Pablo kay Timoteo uh, Let's look at description din ng ganitong klaseng tao. Pangalawang Timoteo Kapitulo 3. Halang uh, magsimula tayo sa talatang 6. Sapagkat mula sa mga ito ang mga pumapasok sa sambahayan at binibihag binibihag nila ang mga hangal na babae na puno ng mga kasalanan at inihila ng mga iba't ibang pagnanasa na naging na, na laging nag, laging nag-aaral at kailanman ay hindi nakakarating sa pagkaila, pagkakilala ng katotohanan. Kung paanong sinahanes at hambres ay sumala, sumala, sumalungat kay Moises, ang mga ito ay sumasalungat din sa katotohanan. Mga taong masasama ang pag-iisip ang mga nagtakwil sa pananampalataya. E eh, ganoon ang, uh, one more verse pala, 9. Ngunit sila'y hindi magpapatuloy sapagkat mahahayag sa lahat ng mga tao ang kanilang hangalan gaya ng nangyari sa mga lalaking iyon. So, ang picture, itong mga aso, itong mga baboy, bagamat ibigay mo sa kanila ang katotohanan, tatanggihan nila ito. Ayaw nilang tingnan, ayaw nilang uh, hindi magbabago. Desidido silang magpatuloy sa kanilang sariling landas. O, suka, ay sige, babalikan ko. Putik, linisi mo ako, babalik pa rin ako roon. Ito yung mga taong matigas ang puso, matigas ang hulo. Dinig nila ng dinig ang ibanghelyo, baliwala sa kanila. Binabaliwala, tinuturing na isang bagay na hindi mahalaga. In fact, kamangmangan ang tingin, tingin nila sa ibanghelyo, sa katotohanan ng Diyos. That's men who oppose the truth. Lum talagang lumalaban sa katotohanan. Yan yung baboy at aso na sinasabi dito. So, Number one, sana nakita natin, hindi ito yung taong may gutom sa salita ng Diyos. Hindi ito yung taong naghahanap. Uh, Ganyan ang sinabi sa mga sumusunod na talata, kung maghanap ka, ano ba? Makakita ka. <laughs> uh, Magkakapagtagpon -tag -tag niya ang hinahanap niyo. So, hindi ito ganoon. Ito yung mga tumatanggi, tumatalikod, Nagpapatuloy sa maling landas. Ayaw magbago. Now, ano ba yung pangalawang tanong? Ano ba yung ibig sabihin ng mga bagay na banal at yung perlas? Well, ito ay, itong dalawang bagay na ito, ang tinutukoy nila, isang bagay lamang. So, ginamit ni Jesus dalawang expression, dalawang sali, mga salita, but isa lamang ang bagay na tinutukoy nila. Ano ba yung bagay na banal? Alam natin ang bagay na banal ay hiwalay sa pangkaraniwang paggamit. Hiwalay para sa Diyos. At halimbawa, ang isang bagay na banal, of course, maraming bagay na banal, dapat ang iglesia ay dapat banal, ang salita ng Diyos. Tingnan natin ang sinabi ni Pablo uli sa pangalawang Timoteo, kapitulo 3. Excuse me. Kapit yeah, kapitulo 3 na naman. Verse 15. Alright? May mga ba taong masama doon sa sinabi ni Pablo, pero meron ding bagay na banal. Sabi ni Pablo kay Timoteo, Subalit, verse 14, Manatili ka sa mga bagay na iyong natutuhan at matatag na pinaniniwalaan, yamang nalalaman mo kung kanino ka natuto at kung paanong mula sa pagkabata ay iyong nalaman ng mga banal na kasulatan na makapagtuturo sa iyo, sa, sa iyo tungo sa kaligtasan, sa bumugita ng pananampalataya kay Kristo Jesus. kay mga kaibigan dito, di nyo pa kilala si Jesus, paano nyo siya makikilala? Sinabi dito, sa banal na kasulatan. Itong magbibigay sa iyo ng karunungan tungo sa kaligtasan. Ang kaligtasan sa pumagitan ng pagsusumikap, sariling gawa ng mabuti, sa pungitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Yan ang karunungan. Yan ang banal na kasulatan. Yan ang ibanghelyo. Yan ang banal na bagay higit sa lahat na tinutukoy ni, ni, ni Jesus dito. Ang banal na bagay ang ibanghelyo, ang mabuting balita tungkol sa kaligtasan? Paano ko maligtas sa aking sariling kasalanan? Banal na kasulatan, banal na ibanghelyo ang magbibigay sa iyo ng karunungan. Perlas. Ano bang ibig sabihin ng perlas dito? Huwag ibigay ang perlas sa mga aso. Well, especially, same thing, yung banal na ibanghelyo, pero ang tinutukoy dito, ang binibigandiin, Itong ibanghelyo ay mahal, ay napaka-precious, napaka-malaga sa mga tao na nangangailangan dito. Perlas. Ni, di ba sinabi ni Jesus sa Mateo 13, yung isang talinghaga doon na yung taong nagtitinda ng perlas, pero hinahanap niya ang mga napakagandang perlas, at uh, kung maghanap ka ng perlas, paano kaya niya ito ginagawa? Naghihintay na lamang sa bahay? Okay, kailan darating ang perlas dito? Okay, hintay na lang ako. Baka malaglag galing sa langit. Yung taong naghanap ng perlas, ganun bang ginagawa? Siyempre, hindi. Kung hanapin niyang perlas, baka number one, pupunta niyang mga ibang nagtitina ng perlas, kung makita niya roon ng isang napakaganda, eh, isipin niya, paano ito mabibili? Ibibenta ko ang lahat ng ibang pearls para makuha ko yun. O di kaya, pupunta roon sa tabi ng dagat. At kung sa tabi ng dagat, hinahanap niya pearls, anong ginagawa niya roon? Binubuksan niya ang lahat ng mga, nalilimutan ko ang aking Tagalog, mga oyster. Okay, e, binubuksan niya yun. At, alam mo, medyo marumi ano? Slimy, yucky. Pero, yun, gagawin niya. One by one. Hahanapin niya ang perlas na mahal. So, ang binabanggit ni Jesus dito, ang perlas, nag, ang, ang tinuturo sa atin dito, ang ibang ibanghelyo, ang mabuting balita, ang banal na ibanghelyo, ay napahalaga. Dapat nating hanapin. Dapat nating bigyan ng halaga ang ibanghelyo. Ang mga aso, mga baboy. Alright? Mga baboy, ibigay niyo ang perlas sa kanila. Alam nyo, ang baboy, mga gulay, kinakain nila, no? Kahit ano, kinakain ng baboy. Pero perlas, pakisipin ng baboy, uy, mukhang peas. Okay? Mukhang gulay yun. Hindi, sige, kaka... Eh, hindi yan. yan. Hindi ko kakainin yan. hindi niya papansinin after siguro, subukan niya minsan. Tapos na. He won't, he won't treasure your pearls. Baliwala sa kanya ang mga pearls na yan. Kaya kung kilala natin ang Diyos, alam natin mahal, mahalaga ang Ibanghelyo. Ibebenta nyo ang inyong kalwa para sa mga bagay rito sa lupa. Ibibigay nyo ang Ibanghelyo para makakuha ka ng yaman. Kung kilala mo si Jesus, sino mo gagawin yun what will it profit a man? Anong mapapakinabangan ng isang tao kung makuha niyang buong mundo, buong daigdig, lahat ng ginto sa daigdig, pero mawala yung kanyang kalua dahil sa kanyang kasalanan. Walang pakinabang yon. Alam natin yon. Pero mga tao sa mundo, you know, yan ang isang bagay na sinabi ko doon sa moonwalk nung bumalik kami sa Estados Unidos, that was 2018. Six years ago, imagine. Anim na taon ang nakalipas. Pero sabi ko sa moonwalk, alam nyo, ngayon, uh, after 34 years, pinapadala nyo ako sa New Jersey bilang misyonero ng MCBC. <laughs> Kasi kung tutusin, ang mga tao sa Estados Unidos, tulad dito sa mga baboy at mga aso, ayaw nilang marinig ang ibanghelyo. Baliwala sa kanila. Ang karamihan, hindi lahat. Thankfully. And we'll come to how we discern in a minute. But the point is, baliwala sa maraming tao sa ating panahon ang kamatayan ni Jesus sa Cruz ang pagbigay ng kanyang sarili, alang-alang sa mga makasalanan. Eh, meh, what's the big deal? Pero kung kilala natin si Jesus, hindi ganoon. Alam natin, ito'y isang perlas na napakahalaga. Precious. Higit sa lahat. So, perlas. Yan ang ibig sabihin. Ang ibang ang mabuting balita na Uh, para sa mga tao ng Diyos, alam natin kung, kung gano'ng kaimportante, gano'ng kahalaga. Pero ang mga baboy, mga aso, parang baliwala sa kanila. Alam nyo, sa mga funeral, na, na preach ko, hindi ko mabilang ang mga uh, burol dito sa Pilipinas. Isang favorite passage ng mga tao, kahit mga unbeliever, gustong-gusto nila ang Awit bilang 23, ano? The Lord is my shepherd. Ang Panginoon ang aking pastol. Hindi ako mangangailangan. May tahanan siyang inihanda. He prepares a table before me. May lamesang nakalatag doon lahat ng masasarap na pagkain. Uy, uh, mabait ang Panginoon, no? Gusto marinig ng mga tao. Kaso, nalilimutan nila may isang salita diyan ang Panginoon ay aking pastor. Hindi ako mangangailangan. Kaya ang tanong ko, siya ba yung pastor? Kasi kung pastor mo, di susundan mo siya. Pero mga tao, sinusunod nila ang kailang sariling gusto. Ako ang sariling, ang, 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 bahala sa sarili kong buhay. I'm the captain of my faith. Well, ang problema, hindi sila nakikinig sa pastol, si Big kay Jesus. Kaya, ang dapat nating sabihin, bagaman masakit, kung hindi siya ang iyong pastol, huwag mong isipin, lahat ng pagpapalang binabanggit doon ay nasa iyo. Mangang ilangan ka talaga, lalo na pagdating ng araw ng pag-ahatol. Pero mga tao, dahil sa kadigasan, dahil sa pagmamahal sa putik, hindi sila nakikinig sa pastol kay Jesus. Well, susunod na tanong, mahalaga din sa ating ngayon. Paano malaman ang kaibhan ng baboy at aso doon sa mga taong dapat bigyan ng perlas? Dapat bigyan ng banal na ibanghelyo. Paano malaman? Well, kung ganoon, baka sabihin nyo, hindi eh, ba dapat ibigay ang helio sa lahat ng tao? Hindi ba dapat tulad nung kahapon na eh, pinamigay ang mga polyeto, mga tracks? Doon ba sa Parks and Wildlife ba yun? Parang ganoon ang nakita ko sa picture. Uh, dapat ba ibigay sa lahat o dapat pang siya sa atin muna? Baboy kaya yun? <laughs> hindi ko bibigyan. Paano? Paano natin malalaman? Yan ang tanong. No, that's a good question. It's an honest question. Paano malaman? Well, gawin natin tulad kay Jesus. Gawin natin tulad sa mga apostol. At kung gayahin natin sila, hindi tayo magkakamali. Isipin natin si Jesus. Right, halimbawa lang, uh, isang tao, si Thomas. Kilala natin si Thomas, ano? Dahil siya'y nagduda. Bu Buksan natin sa... Juan, Kapitulo 20. Dito natin, natin, nakikita yung ugali ni Thomas. Iba e ka sabihin nyo, ay e, baboy yun o di kaya aso. Kasi ganito ang sinabi ni Thomas, 20, 24. Ngunit si Thomas, isa sa mga labi, sa labindalawa, na tinataw na kambal ay hindi nila kasama nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang mga alagad, Nakita namin ang Panginoon. Ngunit sinabi niya sa kanila, Malibang makita ko sa kanyang mga kamay ang bakas ng mga pako at mailagay ko ang aking daliri sa binutas ng mga pako at mailagay ko ang aking, mga kamay, ang aking kamay sa kanyang tagiliran ay hindi ako maniniwala. Ay, baka sabihin nyo, baboy yun. Teka muna, hindi pa. Eh, sa susunod na linggo, right? Ngayon yung unang linggo, ano, bumangon si Jesus mula sa mga patay, nagpakita sa kanyang mga alagad. Anong araw yun? Unang araw ng linggo. Hindi eh, Sunday. Susunod, walong araw ang nakalipas. Right? So, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday na naman! linggo na naman. Nandun sila. Kasama na nila si Thomas. Ano bang ginawa ni Jesus doon? 26. Pagkaroon ng walong araw, ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad at kasama nila si Thomas. Nakasara ang mga pinto, subalit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna at sinabi, kapayapaan ng sumainyo. At sinabi niya kay Thomas, eh, talagang dumarecho kay Thomas, ilagay mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay. Ilapit mo rito ang iyong kamay at ilagay mo sa aking tagiliran. Huwag kang mga linlangan, kundi sumampalataya. Sumagot si Thomas at sinabi sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita, mo ay sumampalataya ka, mapapalad ang hindi nakakita, gayon may sumasampalataya. Si Thomas, sinabi ni Jesus, ay ito baboy aso. Hindi, kasi kilala niya, alam niya ang nasa puso ni Thomas. May duda, pero hindi naman tumatanggi. Kasi nandun ulit siya, kasama ng, na, ng sampo. Mab Mabiaya si Jesus sa kanya. Kaya kung ang tao may pag-asa, ang tao naghahanap, maring may duda, maring nagka-problema. Pero huwag nating sabihin, ay, baliwala yan, aso yan. Hanggat maari, hanggat bukas pang puso, ibigay natin sa kanya ang banal na bagay, ang perlas ng Ibanghelyo. Pero isipin natin, ang ginawa ni Jesus kay Herod, Luke 23, verse 9. Luke 23, talatang 9. Ganitong sagot ni Jesus kay, kay Herod. Kaya kanyang tinanong siya, si Herod, tinanong niya si Jesus, nang mataga, subalit si Jesus ay hindi sumagot ng anuman. Ha? Huh? Teka muna, si Herod, isang tao, Nilikas sa larawan ng Dios, May kaluluwa si Herod. Bakit si Jesus walang kibo kay Herod? Kasi nakita ni Jesus, itong si Herod, narinig niya kay John the Baptist ang katotohanan. Tinanggihan niya. Napuguran si John the Baptist si Herod ay isang aso, isang baboy, na hindi talaga, matigas talagang ulo. Parang curiosity lang ang naging dahilan kung bakit siya nagtatanong kay Jesus. O di kaya, mga paraseyo. Uh, Mateo 23. Mateo 23. Ito yung mga woes. 30, Trent, 13. 23, 13. Kahabag-habag kayo, mga eskriba at mga paraseyo, mga mapagkunwari, sapagkat sinisarahan ninyo ang kaharian ng langit sa mga tao, sapagkat kayo mismo ay hindi pumapasok, at mga pumapasok ay hindi niyo pinapayagang makapasok. Ibig sabihin, ito mga parang sa'yo, napakatigas. Parang manhid. Kaya tanong sabihin sa kanila, ayaw makinig. Kaya si Jesus, kahabag-habag kayo ang sagot niya sa kanila. So kung gayahin natin si Jesus, sa mga tao tulad kay Thomas na naghahanap, bagamat may duda, bagamat may sugat sa puso, eh, nangangailangan, bukas ang puso sa Ebanghelyo. Sige, ipakita natin sa kanilang habag at awa. Para mga taong matigas, tulad sa kay Herod, tulad sa mga Escriba, lahanin natin ang sinabi ni Jesus, Huwag ibigay ang banal na bagay sa mga aso o ang perlas sa baboy. Isipin natin ang halimbawa ni Pablo. Uh, ilan ang halimbawa rito sa Book of Acts, Acts 13, 13, sa gawa. Gawa 13. At talatang 44. At sumunod. Acts 13:44. Sa Antioch, Pasidian Antioch. Nang sumunod na Sabbath, ay nagtipo ng halos buong lonsod upang pakinggan ng salita ng Panginoon. Oh, sounds good, ano? Subalit, nang makita ng mga Hudyo ang napakaraming tao, napuno sila ng inggit na napastangan at sinalungat ang mga bagay na sinabi ni Pablo. At nagsalita ng buong katapangan si Pablo at Bernabe na nagsasabi, kinakailangang ipahayag muna sa ang salita ng Diyos sa inyo, yamang inyong itinatakwil ito at hinahatulan ninyong hindi kayo karapat dapat sa, sa buhay na walang hanggan, kami ngayon ay babaling sa mga sa sapagkat ganito ang pinag-utos sa amin ng Panginoon na sinasabi, inilagay kitang isang ilaw sa mga hentil, upang ikaw ay magdala ng kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig. Mga na galak doon. Pero nakita nyo, sino ang naghusga sa mga hinti, sa mga hudyo? Sinabi niya, kayo ay hinahatulan ninyong inyong sarili na hindi kayo karapat-dapat sa Ibanghelyo. Kaya mga taong tumatanggi sa Ebanghelyo, sabi ni Pablo, di sige, ayaw nyo, ibibigay namin sa mga hintil. Shake the dust off our feet. Alisin ang alikabok sa paa. Sa kanila kami pupunta. At ganoon din, dito sa chapter 18, verse 4, kapitulo 18, talatang 4. At siya nakihipagtalo tuwing sabat at sin sa sinagoga at sinisikap na mahikayat ang mga Hudyo at Grego. What did he do? Nagsumikap na magmahikayat sila. He's doing his best sa lahat ng tao pinapahayag ng Ibanghelyo. Grego, Hudyo, kahit sino. Nang sinat sila sa Timoteo ay dumating mula sa Macedonia, si Pablo ay naging abala sa pangang, pangangaral at pinatotohanan sa mga Uhudyo ng Kristo ay si Jesus. Nang sila tumutol at lapastangan lapastanginin sila, siya ipinag oh wow, ipinag niya ang kanyang kasuotan at sa kanila ay sinabi, ang inyong dugo ay sumainyong sarili mga, sarili mga ulo. Ako ay malinis mula ngayon pupunta ako sa mga hentil. So you see the, the discernment? Sinubukan niya. Ang Ibanghelyo ipahayag sa lahat. Para sa lahat man yun. Pero kung makita natin na mga tao ay matigas, tumatanggi, lumalaban, kumukontra. Yun ang panahon na sasabihin, ay, aso pala yun. Baboy pala yun. Ayaw niyo, hinuskahan ninyong inyong sarili na hindi kayo karapat dapat dito. Kaya gayahin natin si Jesus, gayahin natin ang mga apostol at uh, doon natin malalaman, doon natin makikita kung sino nga ang tinutukoy ni Jesus na hindi dapat ibigay sa kanila ang Ibanghelyo. Meron pang ibang halimbawa sa Book of Acts. Si Paul pagdating sa Roma, chapter 28, Unang-una, nagtipo ng mga Hudyo uh, sa kanyang kwarto doon. Pero sino, sinabi niya sa kanila, itong kaligtasan, ay yung pakinggan, ito ang nangyari sa inyo, ang sinabi ni Isaiah the prophet, nakikinig kayo pero hindi kayo nakakaunawa. Nakikita kayo pero hindi nyo naunawaan. Lest you see and hear and return and be saved. Kaya sabi ni Pablo sa kanila, itong kaligtasan ng Diyos binibigay ngayon sa mga hentil. Kaya ang conclusion natin, dapat ibigay ang Ibanghelyo sa lahat? Dapat ipahayag sa lahat? Yes! Free offer of the gospel. Ibigay hindi nating hinahanap, at si alin kaya dito ang pinili ng Diyos? Sino kaya dyan? Oh, ito. Kita ko, may letter E. Oh, sa Tagalog, P. Pinili. Ay, kaya sa kanya ako magpapahayag ng Ibanghelyo. Lahat ng iba, baboy. Aso. Alam ba natin kung sinong pinili ng Diyos? Na kung sila ay sumampalatay, alam natin. Pero bago sumampalataya, alam ba natin kung sino at sino hindi? Alam ng Diyos kung sino ang kanya. Pero tayo, until sumampalatay, tumalikod sa kasalanan, di natin alam. And so, dapat ibigay ang Ebanghelyo sa lahat. But, kung tumanggi sila, matigas ang ulo nagrebelde, lumalaban, kumukontra. Well, di pala para sa kanila. And so, yun ang ating ginagawa. Gaya ng sinabi ni Stephen doon sa Acts chapter 7, dal kayo'y matigas ang leeg, di tinuli ang puso, Lumalaban kayo sa banana espiritu, ganyan pa rin kayo. Itong kaligtasan, binibigay sa mga hentil. So, isipin natin, ikaapat na tanong, brief lang ito, saglit lang. Anong delikado? ang Anong problema kung ibigay natin ang perlas sa baboy o ang mga banana bagoy, bagay sa mga aso? Well, una sa lahat, isinabi dito, balikan natin ang verse 6 ng kapitulo 7, sinabi, baka yurakan nila ang mga ito ng kanilang mga paa. Ibig sabihin, baliwalain. Ah, ebanghelyo na yan. Isipin natin, anong mga tao ngayon? Gagawa ba sila ng masamang picture kay Muhammad? tatawanan nila si Muhammad ay delikado baka puguran ng ulo nyo ng mga Muslim pero alam nyo mga tao kung gagawa ng uh, picture blasphemous picture of Jesus art that's art ibig sabihin ng ating tagapagligtas binabaliwala mababang tingin, dinudungisan ng, ng anumang bagay. Pero mahal natin siya. Ang sinabi ni Jesus, eh, yan ang mga baboy na talagang tumatalikot sa Diyos, matigas ang puso, kinokontra nilang ebanghelyo, sila yung mga yon. At gagawin nilang biro ang ebanghelyo tatawanan ka lang nila. That's one danger. De, de, ano, anong sabi? yurakan nila ang mga ito. O di kaya, susunod, pagbalingan kayo at lapay, they'll turn and tear you to pieces. Talagang mga aso nga eh. Malupit! Tulad sa ginawa kay Jesus, gagawin nila sa iyo. Isipin natin mga apostol. Si James, unang, si Stephen, minarter sila. Earl, sa Book of Acts pa lang. Marami ang namatay. Kaibigan ko, si Arif Khan, binaril sa Pakistan. Patay. Patay misionero ng aming iglesia sa New Jersey, doon sa Pakistan, kasama ng misis. Binarin. Delikado. They will turn and tear you to pieces. Si Stephen, anong ginawa nila sa kanya? Nung sinabi niya, kayo mga matigas ang ulo, eh, ngarrr, naggalit. Binato siya hanggang kamatayan. Delikadong ibigay ang perlas sa mga baboy. Magagalit lang sila sa iyo. So anong leksyon sa atin? Huling tanong sa atin ngayong umaga. Ang leksyon sa atin, una sa lahat, ibigay natin ang Ibanghelyo sa lahat, sa umpisa. Kasi di natin alam kung sino ang aso, sino ang baboy dyan. Ibigay natin. Tingnan natin anong magiging resulta. Sana magtiwala. Yan ang ginawa ni Pablo. He would go to the synagogue, doon sa sinagoga, Binabahagi an sila ng ibanghelyo. At pagkatapos, kung tumanggi ang iba, di na kay. Pero ang iba, nagtiwala. Isipin natin doon sa uh, Book of Acts. May nagtiwala. May kumbaga naging interest. May mga tumanggi. Meron ding iba na sinasabi nila, eh siya talagang ano uh, anong problema nito? What, what's this idle babbler? Eh, gumagalaw ang bibig. Hindi natin alam. It's nonsense. Kamang mangan lang yan. May mga ganong sagot sa pagbibigay ng Ibanghelyo. So alam na natin anong dapat gawin ko matigas ang puso. Baka tulad kay Stephen, obvious yun. Talagang Arr! galit. Mga aso nga. Ma malupit. Baka sakali hindi ganun ka obvious na mga aso yun. Baka sakaling matitigas lang ang puso na nandun kasi dinadala sa church. Pero, di, di papasok sa akin yan. Matigas ang puso. May, meron ba akong kinakausap na gano'n ngayon? Matigas ang puso niyo alam niyo, delikado yon. Kasi baka sabihin niyo, ayok makinig, babalik yan sa iyo sa huling araw. Itong daan ng kaligtasan, itong mabuting balita, ito'y perlas. Huwag niyong tanggihan. Huwag niyong talikuran ng perlas ng Ibanghelyo ng mabuting balita. Daan ng kaligtasan, kapatawaran. Ang Diyos, malupit bang ang Diyos? Isipin natin, punong-puno ng habag. Itong Sermon on the Mount, alam niyo kung i-outline natin, ang buong chapter 6, anong word na paulit-ulit na ginamit doon? Ama. Sinong Diyos? Ang ating amang nasa langit. Ewan ko sa inyo, ang aking ama, mabait hindi siya perfect. Maraming taong parang galit sa kanilang ama, hindi magaganda maganda ang halimbawa ng kanilang ama. Pero ang amang nasa langit, punong-puno ng habag, biyaya, nagbibigay ng pangangilangan. Give us this day our daily bread. Ang amang nasa langit, napakabuti. Huwag niyong tanggihan, huwag niyong talikuran ang daan ng kaligtasan na ibinigay ng ama na nasa langit. Binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya hindi mapahamak kung hindi makakaroon ng buhay na walang hanggan. Huwag kayong magpatuloy na maging mga aso at baboy na matigas, malupit, kumukontra sa Ibanghelyo. Walang pakinabang yon? What will it profit you? Hindi ko mabasa ang inyong puso, pero alam ng Diyos kung anong nandoon. Nandyan sa inyong loob. Huwag lumaban. Sumuko na kayo kay Jesus Kristo, ang tanging tagapagligtas, ang pearls na higit na mahalaga sa lahat. Tayo po ay manlangin. O aming dakilang Diyos, kilala nyo kung sinong inyo, di namin nakikita kung hindi pa sila sumasagot sa Ibanghelyo na no, may kayo sa aming kaligidnaan ngayon. Hipuin yung puso ng bawat isa. Tawagin yung mga wala pa kay Jesus na talikuran ng kanilang pagrebelde. Pagmamatigas. Palamputin yung nawa ang kanilang puso at bigyan nyo sila ng tunay na pananampalatay at pagsisisi. Ito'y kaloob ninyo. At purihin ang inyong pangalan. Ito ang aming hiniling. sang allah jesus amen